Hindi namin masyadong siniseryoso itong aming paglalakad kasi unang-una, mabagal akong maglakad. Yung isang hakbang niya ay 2 hakbang ko. Kaya naboboring siya sa daan. Kung ano yung aming makikita, mga bulaklak, mga kung ano-ano, ay talagang humihinto kami. Tapos panay pahinga kasi itong aso na aming kasama ay madali siyang mapagod dahil siya ay mataba. So nag-i-enjoy na lamang kami sa daan na tingnan itong mga wildflowers sa daanan. Kami ay aakyat ngayon sa likod ng bundok na ito. So paikot yung aming gagawin na pag-akyat, tapos hindi naman siya ganun kalayo kumpara doon sa bundok na aming inakyat dati na mas mataas talaga yon. So ito siya, medyo mababa lang yung bundok na aming aakyatin. Tapos yung laman ng aming mga bag ay bigas, ulam namin mamaya, at unan, kumot, banig, at kung ano-ano pa. Pagod na si Brownie. Mula dito sa baba hanggang sa taas ay puro garden ito dati. Pero kasi kapag mag-garden ka dito, kailangan maramihan talaga dahil gagawa kayo ng harang. Dahil ang mga kalabaw dito ay pagala-gala lamang. Mataba ang lupa dito kaya maganda sanang magtanim. Gulay. Nagutom na tong isa sa daan, nanguha na ng orchis. Kaunti na lamang yung nag-garden dito ngayon kasi ang kalaban mo dito ay kalabaw. Kailangan na may harang talaga kasi kung hindi ay nako, sisirain lang ng kalabaw. Sayang lamang yung pagod mo. So sa baba na yan ay merong kubo. So meron din siyang garden doon sa baba. Ang daanan kasi sa gilid ng bundok na ito ay masikip. Yung kasya lamang yung 2 paa. Pero kung in case naman na gumulong ka, may mga kahoy naman na sasalo sa'yo. Siguro sa isip ng asong ito, nagsisisi siya bakit siya sumama at talagang napagod na siya. Kasi hindi siya sanay na umakyat-akyat ng mga bundok kasi yung pinanggalingan niyang lugar ay lagi lamang siya sa loob ng bahay. Hindi katulad ng nitong mga aso namin na magaan lamang yung katawan nila na tinatakbo-takbo lang nila. Pero yung ito talaga ay naku, hirap na hirap talaga siyang maglakad lalo na pagka may mga kailangang akyatin na bato. Ang kagandahan lamang nitong aming dinaanan ay hindi lahat paakyat, meron ding pababa, paakyat, pababa, kaya hindi mo masyadong ramdam yung pagod unless na lamang kung nagmamadali ka talagang makarating. Pero katulad nitong aming lakad na lakad pambabae lamang talaga to, kaya tong isa ay naboboring na sa daan. Basta tag-init na, dito banda sa bundok na ito ay maraming wild raspberries. Kung nasa daanan sila, yun nga lang maraming tinik. Ang dami nilang bunga, hindi nga lamang magkasabay-sabay yung kanilang pagkahinog. Kaya kung hindi ka naman nagmamadali ay ako hindi ko talaga pinapalagpas. Sabi ko hinto tayo kasi manguha tayo ng hinog nito kasi pag yung hinog na hinog talaga matamis. Tapos yung katamtamang hinog lang medyo maasim ng kaunti.
Pagdating namin, ang una ko talagang sinilip ay yung bagong gawang kubo ng pinsan niya. Dati kasi sobrang liit lamang talaga ng kanyang kubo na ginawa. Parang kusina lang. So itong pinakakusina niya ngayon, yan lamang ang kanyang pinakakubo niya, kasama na dyan yung higaan, pati yung pinagsasaingan niya sa gilid. Itong pinsan ni Mister ay nakahanap talaga siya ng magandang pinagtirikan ng kanyang kubo. Kasi meron ka ding magandang tanawin na makikita. Hindi nga lamang ito kasing taas talaga ng aming inakyat natin na bundok na mas malawak yung makikita mo. Pero para sa akin, sapat na para ma-relax yung mata mo at mapayapa yung isip mo kung marami kang iniisip. Hindi ito ginamitan ng yero, pinagsamang tolda lamang at plastic, tapos pinatungan ng mga tabla ang pinakabubong nito. Tapos hindi rin ganun kataas kasi kumbaga parang kwarto lamang talaga siya, tulugan lang. Yung kanyang kusina ay nakahiwalay na doon sa gilid pero hindi pa yun tapos. Aray. Kain muna tayo. Ang aming tanghalian ay mag-alas 2 na. Bago namin simulan yung aming sadya talaga dito ay kailangan muna namin kumain para meron kaming lakas sa aming gagawing trabaho ngayon. Sa baba nito ay ang kapihan nila ni Mister. So, ang bundok na ito dito ay mga kapihan talaga. Tapos, pababa, meron ding medyo patag at yun sana ang mas maganda. Kahit yung aming mga dinaanan kanina ay mga kapihan din yun. So, ako nakapendepende talaga ako lagi sa tungkod, lalo na kapag kababa kasi ang hirap mag-control sa paa. At ito ang itsura ng kapihan ngayon, malinis. Kasi nilinis ng bagyong uwan. So walang halos bunga. Kakaunti lamang yung aming nakuha. Noong nakarang taon ay marami pa kaming nakuha dito. Kung kaya hindi na kami bumili ng kape ng aming supply para sa isang taon. Pero ngayon talagang bibili na kami kasi napakakaunti lamang. At sigurado mayroong mataas na demand ng kape sa market ngayon. Dahil hindi lamang naman kami ang apektado sa bagyong uwan na yun, kundi halos lahat ng mga pananim dito na kape ay naapektuhan ng bagyo. Ang daming lamok kaya kailangan yung mukha dito balot din. Ang kulit ng mga lamok. Gusto pumasok sa mata, sa tenga. Boring ako dahil kakaunti lamang yung aking gawain. So itong isa kasi linis ang kanyang ginagawa. Kasi marami ni mga natumba na ibang puno na nakaharang sa kape kaya kailangan niyang tanggalin. Kaya umakyat na ako. Susunod-sunod ako doon. Wala naman akong gagawin tapos ang daming lamok. Kaya napunta ako dito sa mga raspberries na naman kasi marami sa gilid-gilid. Kaya yun na naman ang pinagtiyagaan ko kasi wala akong paggawa eh. So maghanap ako ng makain ko.
Bumalik na ako dito sa kubo para makapagpahinga yung aking paa sa bota. At hindi namin kasama yung aming anak dahil ang akala namin mabibisi kami sa pag-harvest ng kape katulad nung nakaraan na pumunta kami dito. Pero ngayon, wala, relax lang. O sana pala dinala na lang namin para mag-enjoy pa siya dito sa paligid. Di nagtagal ay umakyat na rin tong isa. 0 daw. Kasi yung pasiing, di man lang nangalahati o isa kape. Siguro 1/4 lang ng pasiing yung aming nakuha. Ganda yung alit. Bago dumilim ay nakagawa sila ng maliit na table at maliit na upuan at ang aming hapunan ngayon ay bangus, haluan ito ng gulay na pichay at repolyo. Ay, at yung kamatis na? Kamatis. Maliliit na kamatis. Kapag hindi pa nakakainom ng vitamins ang mga yan, tipid lang sa kwentuhan. Pero kapag nakainom na, ang dami ng kwento ng mga yan, sabay pa ng hagik-hik.
mga pita yan. Hindi na kami naglatag pa ng tent dahil maluwag naman ang kubong ito. Kasya-kasya naman kaming 3. So, pwede pa nga hanggang 5 or 6 ang magkasya dito sa kubong to. Ako'y maupo muna. Wala pa kaming sinaing dahil naubusan na ng tubig. Kaya si Mr. ay nag-igib muna ng tubig. So maganda pa yung sikat ng araw kasi vitamins pa yan. Gawa ng maagang maaga pa lang. Ang aming agahan ngayon, itlog na may halong sardinas na lumangoy sa mantika. So walang kawali kaya yung takip na lamang ng kaldero yung aming pinaglutuan. Pwede natin bilisan ng foam. Hindi na mapapasok ng mabait eh. Yung isa, yung pinsan niya ay nandun sa loob kumain dahil mainit daw dito sa labas. Kaya kami lamang yung dalawa na inyong makikitang magagahan ngayon. Kahit wala kaming masyadong harvest at para hindi na rin masayang yung aming araw ng pag-akyat dito, ay pagpapatuloy niya yung kanyang paglilinis sa kapihan para sa susunod na mga buwan or susunod na taon ay gumanda ang kanilang bunga. At ako ay mag-relax-relax muna dito sa loob kasama ang kape. So, maging man din yung pinsan niya ay bumaba din dun sa kanyang garden.
Pati itong mga aso, wais din. Ayaw na nila sumama kasi marami doong lamok. Oh. Hey, subik tayo. Kape na. Uto ya kape. Tainan. Ako na may kaya atsun kape. Ano pong bunga? At awad din ka julanan ang dalos. Oo. Wala man kaming halos na harvest, oy. Ayan lang yung sako na yan lang. My goodness. Kaya hindi namin dinala yung isa kasi akala namin walang magba. Ako'y magsaing para sa aming tanghalian at yung dumating ay kamag-anak din nila yan ng mister ko. So kulang yung aming kanin kaya kailangan kong dagdagan. At itong aming mga aso ay kailangan muna namin silang pakainin bago kami umuwi para may lakas silang maglakad. Lalo na yung mataba. Suyok ko, Ben. Bunga na? Ang aming tanghalian ngayon ay madadagdagan lamang ng pinakuloang repolyo. Ang aming ulam mula kagabi na bangos at umaga na itlog at tuyo. Ayun pa rin yung aming pananghalian ngayon. At habang kami ay nanananghalian ay dumating na itong pinsan niya na may daladalang at suwete. Ito ay natural food coloring. So malamang familiar kayo nito. Kasi nung bata pa kami laruan namin to. Ginagawa naming pangkulay ito ng aming kuko. Tikpoy. Oh, pangkulay sa tikpoy na yan. Organic kaya bumili ka ng mga pangpakulay na preservative. At dito nagtapos ang panibagong kwento na naman ng aming buhay. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay.